Tapos shinare ko siya sa Facebook page ko. If you guys wanna see how I film before or how I do my video. Hey guys! Good morning! So, today is Thursday and akala ko mo-on call ako ngayon. Hindi pala. So, kumunti na ang patient count. Buti naman! At yung mga nurses ay napapagod din. So, today I'm going to edit na lang. I'm going to edit my videos and para meron ako sa weekends kasi pag weekends talaga hindi ako nakakapag-edit. And then I'm gonna wash my clothes later. Papakita ko pala sa inyo guys. Kasi alam mo naman ako, gutumin ako ga. So, may stock ako dito pero pag tingin ko maubos na kasi pala. Tinuro ko kasi kay Bebe kasi kung siya niya kukunin yung food kapag nagugutom siya dito sa kwarto ko. Tapos yun. Tingnan nyo kung ano na lang yung laman. Ito na lang, oh. Ayan na lang yung laman niya. Dati to, 1 pack to ng pita. Tapos may coffee ako dati dito. Tapos Milo, ganyan. Tapos madami pa, may cup noodles pa ako, ganyan. Para pag, kahit nasa duty ako, ayan. Para pag hindi ako nakapag-breakfast. May babaunin akong, pwede kong kainin doon. Tapos yun. Pagtingin ko ito na lang. Buti na lang kagabi, hindi niya kinain yung, yung Cloud9 kasi sabi niya, ayoko tita kasi hindi ako makaka-sleep. Sabi niya, so yes. Tapos dito na din ako sa bed ko nag-edit guys. Tingnan niyo. Dito na. Tapos, and dito yung mga notebooks ko. Ito yung notebook ko for my videos. Ayan. Ito siya. Tapos, ito naman yung para sa mga plans ko and kahit din sa mga videos ko kung minsan dito ko na rin nilalagay. And I'm going to label my pens. Kasi sa duty, alam niyo naman guys, madaming nurses. So, dapat talaga may pangalan yung ballpen mo or else mawawala. So, lalagyan ko ng pangalan tong ballpen ko para kahit mawala siya, mag-i-stay lang siya sa station. Currently, updating my Facebook page. Ayun. At saka, nagsisearch ako ng mga videos ko na old na. Yung mga naka-private na. Nakita ko yung girl power tag. Tapos, papakita kita mamaya. Ayan. Hi! Ayan. Blurred ka. Tapos, naka-private nga kasi yun. Tapos, ginawa ko siyang, ang tawag nito, listed. Basta parang yung, makikita nyo lang yun kapag may link kayo ng video na yun. So, ginawa ko siyang ganun. Kasi, tas shinare ko siya sa Facebook page ko. If you guys wanna see how I film before or how I do my videos before, lalo na nung wala pa akong braces. That's pure English talaga. Natatawa ako. You head on to my Facebook page and look for the girl power tag. Ayun. Gusto ko talaga. One of my favorites talaga yun yung video ko na yun. Kasi yung post na girl power. Tawa talaga ng tawa. So yun guys, if you wanna see me react on my old videos, parang gano'n na video, my reaction to my old videos, just comment down below. Let me know if you want. Kasi mas matrabaho lang kasi siya kasi da-download ko na naman yung mga videos. But if you want, I can do that for you. So yeah. Head on now to my, or I will put the link of that video down below para makita nyo. Girl power tag ko. Nag-duty pa rin ako kasi nag-increase daw yung patients count. Ano ba itong suklay ko? So, ayun. Mag-film na dapat ako eh. Ano ba? Nag-set up na ako ng filming area ko para filming setup ko. Kaya lang yun. Buti na lang di pa ako nag-ayos-ayos masyado. So, yeah guys. I-end ko na muna tong vlog ko. Dito na lang siya. So, bukas, duty ko ulit. I'm not sure if I can do vlog. Or gusto nyo bang pakita sa loob ng ORDR namin? Kasi mag-isa ko lang na duty bukas. Probably. So, yes. I'm gonna end this video na and I'll see you guys in my next video. And thank you for watching. Bye! Hey guys! Welcome back to our channel again. Welcome to our OR. Sige, push me. Push mo yan. Yes, maliwanag na. Welcome to our recovery room. Kagagaling lang dito ng mga dalawa pa lang na personal ng DOH yung nag-check.
para sa ano namin, accreditation ulit. Yearly kasi yun na monitoring. Tapos yun, chinika-chika namin yung engineer nila. Kasi kung ano lang hinahanap eh. Meron naman kami lahat so far. So, yes. Ang dilim-dilim. Kasi wala yung iPad. Dapat yung iPad ang pang-vlog natin. Uy, pabuksan mo na lang alam tong ilaw kasi dito. Ayan, so far wala naman silang hinanap na wala sa amin. Lahat naman ng gamit, meron sa amin. Oh! Parang may mukha akong nakita doon. Oh, medyo ano lang. Yeah. Yes! Tapos na ang ano namin, nag-registration. Tagal na namin silang hinintay last week pa. Kaya lang yun. Ay, guys. Pag nakita nila ito, ba't ako nag-vlog sa birthday ko? Kaya hay naman kami ngayon. Hindi naman ako mag-vlog. Kung busy kami, di ba? Yes. Let's do it. Okay. So, ito na yung aking mga comments from YouTube pa lang yan. And, ayusin ko pa. Actually, na-print screen ko naman na yung mga ano. Yung mga, what you call that? Guys, na-print screen ko naman na yung para sa Facebook, tsaka yung sa Instagram. So, ayun, ready to print na yung mine. Itong YouTube ko lang yung hindi ko pa nalalagay. So, I will be printing this one na. Ang komplikado pala lang ginawa kong points. Kasi di ba may points. Pag sinare mo may point, may ganarn. So, next time yung mas simple na lang. Para mas madali. Ang hirap mag-pick. Pero mas masaya kasi yun. Ang daming nag-e-effort, diba? So, may the best winner. May the best subscriber, commenter. I don't know. So, let's see. Save ko na siya and I will print everything na and I will cut na. So, yes. Wait lang. Oh baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole.